Magandang hapon, ito ang News TV Quick Response Team. Sumusugag kahit saan sa ngalan ng katotohanan. 187 na po ang kumpirmadong kaso ng coronavirus disease 2019 dito sa Pilipinas. Ayon po yan sa Department of Health. At mismo ng Health Department na po ang nagsabi, may sustained community transmission na po ng sakit. Para nga mapigilan ng lalong paglaganap ng epidemya, nasa enhanced community quarantine na ang buong Luzon. Dito po sa San Juan City, kung nasaan ngayon ang News TV Kirk Response Team, mahigpit ang pagpapatupad ng checkpoint. Patuloy po ang pagbabantay ng mga otoridad dito sa San Juan City. Sa kanila pong nasasakupan ngayong umiiral ang enhanced community quarantine. Sa ating pong pag-iikot kanina mga kapuso, nakita natin ang pag-iinspeksyon sa mga dumaraang sasakyan sa mga checkpoint. Bawal pumasok ang mga hindi-residente ng San Juan pinapapasok naman ang mga may official business sa loob ng Luzon. Siyempre, pati po ang mga residente. Ilang public utility vehicles din na namasada sa kabila po ng pagbabawal sa kanila. Pinigyan din ng LGU, binigyan din ng LGU mga residente ng mga anti-COVID-19 kit na may lamang alcohol, mask at vitamins. Mga kapuso, pasado alas 12 ng tanghali. Ganito po ang sitwasyon ngayon sa kaabaan ng Aurora Boulevard. Boundary po ito ng San Juan at Quezon City. Hindi na nagpapapasok na mga motorista at mga outsider dito po sa siyudad ng San Juan. Natchempo naman natin mga kapuso. Ito mga kababayan natin mula sa Barangay Hermitaño. Meron po silang mga dalang plastic packs. At uh, sa mga oras na ito, nagbabahay-bahay naman sila. Habang nagche-checkpoint dito para sa lockdown, Namimigay ho sila ng sabon, sanitizer, face mask, at kung ano-ano pang pangunahing pangangailangan niyo. Narito pa yung proseso ah, sa kabila raw. Titignan po natin mga kapuso yung proseso kung paano ho sila namimigay habang tuloy-tuloy naman yung lockdown o no, yung checkpoint ho no, ng mga pulis dyan sa area na yan. Kung inyong makikita mga kapuso, babalikan natin yung mga namimigay ng food packs. Pagka hindi ho residente ng San Juan at walang valid reason para makapasok sa lugar na ito, pinababalik, pinayu-u-turn. Pero kapag kami valid reason, may official business, at kung residente, makakapasok. Ayan, katulad nito. Ayan. Sampalo, ikot na lang po tayo dito sa may Araneta Ab. Kasi nag-lockdown na po. Hindi na po sila pwede. Yan o, ganyan o, kahirap ang trabaho ng mga polis dito sa boundary ngayon. Isa-isa ho yan. Deliver, saan po ang deliver niyo, sir? Victorino Mapa. Victorino Mapa, sabi Mapa po. Sir, ikot na lang po tayo doon. Pinaiikot o, pinaiikot. Mga kapuso. Yan o, sitwasyon ngayon. Pabalikan naman natin ngayon, mga kapuso. Ito mga taga-barangay Ermitanyo. Dito sila namimigay. Ayan. Sino ba ang pwede namin ma-interview? Si Kagawad. Kagawad. Magandang tangali po. Alamin lang namin, para saan po itong ginagawa ninyo? Uh, ito yung ano eh, uh, dinidistribute namin para sa mga residente namin, yung anti-COVID kit. Okay. No, eh, yun lang naman yung maliit na para na pwede natin magawa para sa mga ating mga kabarangay. Ah, uh, yun, eh, binibigyan namin ng isang kit bawat pamilya. So pinaprioritize namin dito yung mga senior citizens, tapos yung mga alcohol gel na spray sa mga uh, estudyante at mga trabaho. Maraming salamat, salamat. Thank you. Yan mga kapuso, ang sitwasyon ngayon dito po sa boundary ng Quezon City, sa Juan at Maynila. Barangay Ermitanyo po. Namimigay sila ngayon ng food pack, tuloy pa rin ang checkpoint ng mga polis. Baka puso, balik po tayo dito sa ating uh, live location 5.20 ng hapon. Narito po kami ngayon sa kabaan ng Aurora Boulevard. Hindi po ito kalayuan sa kanto ng Araneta Avenue at area ng Santa Mesa. Sako po ito ng San Juan City. Kung inyo makikita sa aking likuran, nakalatag po Itong checkpoint na nagsimula kanina pang madaling araw at uh, baga lamang pumupa ang bilang po ng mga motoristang dumaraan sa mga oras na ito. Pero kanina mga kapuso, bandang alas 3 ng hapon nang magsimula tayong umistambay dito sa lugar na ito, makapalho ang volume ng mga motoristang dumaraan. Hanggang sa mga sandaling ito, sa Kabutihang palad, wala pa akong naiulat-ulat ang San Juan City Police ng mga nagmamatigas o yung hubang nagpupumilit na makapasok dito sa area ng San Juan sa kabila po ng uh, pagpapatupad nitong uh, enhanced community quarantine. Sa kabilang lane, yung pong uh, westbound, kung inyo naman makikita mga kapuso, nandyan naman ang mga kagawad ng Quezon City Police District. Sila naman po ang uh, nagmamando ng checkpoint dyan at uh, sinasala naman ang mga kababayan nating papasok sa area ng Quezon City na mula naman sa area po ng San Juan at ng Rizal Province. Kung po tayo ng karagdagang impormasyon, makapiling natin live ang hepe ng San Juan City Police, si Police Colonel Jaime Santos. Colonel, magandang hapon. Welcome po sa QRT, sir. Magandang po. Magandang oh, sir, una-una, aalamin namin kung kamusta po ang pagpapatupad nitong tinatawag na Enhanced Community Quarantine, hepe, sir. So far, sir, ano, successful po. Uh, nakikipagtulungan po ang mga mamamayan at uh, sila'y nagpapasalamat doon sa aming uh, mga nakatalagang mga personnel sa iba't ibang uh, lugar dito sa San Juan dahil uh, naintindihan nila kung ano ibig sabihin ng aming pinapatupad na enhanced community uh, quarantine. Okay, Pepe, ulitin ko lamang, i-double check ko na rin, ayon sa inyong mga tauhan, wala pa kayong na-encounter na medyo unruly, ginuhuban ng mga nagbamatigas. Kamusta ko ang obserbasyon ninyo sa mga motorista at sa mga kababayan nating pumapasok at lumalabas ng San Juan City, sir? Uh, med no, una, syempre, medyo nagulat sila. no, Nagulat sila dahil uh, hindi nila akalain dahil nagsimula kami nito uh, alas 12 kagabi. At uh, nagtuloy-tuloy kami rito. Lahat ng uh, possible entry and exit points ng uh, San Juan leading to other cities. Uh, meron kami mga deployed personnel doon. At pinakikiusapan ng maayos kasi depende rin kasi sa approach yan. Kung paano mo i approach yung motorista, na ipapaliwanag mo kung bakit uh, ginagawa niyo yun. Okay. Ah, linawin natin na uh, hepe, uh, sino-sino ang maaaring makapasok sa San Juan da -da, sa bilang bahagyo nitong uh, community quarantine na sa Saguanid. Uh, Kaya Emil unang-una sa lahat yung mga galing sa labas, no? Yung mga galing sa labas na pauwi dito sa San Juan. Aha. So una namin tinitignan dito, una namin tinatanong kung ano yung gagawin nila sa loob ng San Juan. Gusto namin makita yung lisensya mm -hmm. para malaman namin, no? mapatunayan namin na taga San Juan sila. Kasi sasabihin ko sa kanila, for example, ako, Apo. Uh, sasabihin ko, sir, kung sakasakali ho na kayo hindi taga rito, dadaan Apo. lang po kayo dyan, hindi na po kayo makakalabas dyan. Apo. Kasi ganun din po, intercity po ito. Apo. Meron po kaming nga uh, nakabantay din po na mga kasamahan doon sa kabilang syudad na pupuntahan nyo kung Apo. yun po ang intensyon niyo Kasi yung iba, papasok ng San Juan, direction de ng Quezon City o kaya sa Manila. Apo. Ngayon, uh, ito po ay uh, pinapatupad ng ating gobyerno para maiwasan po natin yung, uh, yung rapid transmission ng coronavirus. Apo. Ngayon, uh, pagka sinabi ho nila, oh, sige po sir, basta sigurado ho, taga San Juan kayo. O kaya naman, yung mga iba, yung mga empleyado po ng bangko, Apo. yung iba po, uh, pulis, Uh, traffic uh, personnel at yung mga empleyado po ng City Hall. Apo. Yan po ay uh, pinapayagan po dito para makapasok. Aha. Pero uh, pag hindi, pag pass-through lang sila, sinasabi na po namin, Sir, sarado po ang lahat po ng exit points ng San Juan. Balik na lang po kayo. May main road po tayo, Edsa. Kung Quezon City kayo, punta kayo ng e. Rodriguez. Apo. Makikita niyo po at madadaanan niyo yung mapupuntahan niyo yung destinasyon niyo. Pepe, yung uh, pagpasok ko ng mga food deliveries permitted ba ito o paano ho ang uh, protocol? Uh, meron ho kasing mga ano, meron ho kasi mga instruction tungkol dyan. ang ating pamunuan of course uh, edited by our regional director uh, Major General De Sinas. at po yung uh, palagi pong dumadaan sa amin dito, inspeksyon kami si uh, General Almasan po, ang aming district director na pagka po papunta rito sa loob. Aha. Like for example, pagkain ho, intended para sa hospital, hospital patients, o kaya ho, uh, basta ho, perishable. Aha. Ibababa ba lang ho yun. Aha. Tapos alis na po kagad sila. Aha. As much as possible po, ganun po. Pero Pepe, kung dadaan po. lang po sila, may dala silang pagkain, hanap na lang po sila ng ibang lugar. Okay. Pepe, ilang uh, checkpoints po ang inilatag niya dito sa San Juan City, sir? Actually, sir, we have 21 po. Mm -hmm. 21 po yung nilatag nating tao. Tapos po, meron pong tatlong checkpoints na 24 hours. Ito pong 21 na uh, lugar na to, ito po yung uh, connected sa ibang syudad, sa uh -huh. Mandaluyong, sa Manila, sa Quezon City at sa Pasig. Pa paano ngayon ang shifting nito ng mga tauhan, sir? 21 checkpoints, medyo marami 'no. Opo, uh, ano po ito? Maabot po kami ng 12 hours bawat uh -huh. shift po. Pagod ho, pagod ho. Katulad ho ako, katulad uh, last night po, uh, natulog ako mga alas 4 na. Sagaan na lang po para matapos na kagad dito. Kaya ho dapat to talagang uh, bigyan kami ng uh, kooperasyon ng taong bayan tungkol po rito. Oh, hepe, ang uh, sinasuggest ng iba dapat may thermal scanner sa bawat checkpoint. Uh, ito ba ho mga pulisyo may armado na thermal scanner at ano ho masasabi nyo rito sa mukha? At first meron po meron po talaga dapat thermal scanner. Kaya lang meron pong uh, direktibang lumabas hmm. na kasi minsan naaabuso po yung thermal scanner, you no? Know? Ang sinasabi na lamang po namin kung sila ba ay lihitimong taga-San Juan. Yun yung thermal scanner, kailangan po yun sa, sa within the office. Pero kung papasok kayo ng San Juan, hindi na kailangan yun. Lalo na kung hindi kayo taga-San Juan, hindi ho kayo makakapasok ng San Juan. Kasi meron na pong mga roadblock. Uh -huh. Meron na pong mga enhanced na po uh -huh. ang ating quarantine. At iniiwasan po natin kaagad uh -huh. makahawa. Mabilis yung makahawa ang coronavirus. Hepe, isang mabilis lamang. Baka meron ka pang gustong iparating sa ating mga kababayan. Go ahead. Uh, una po maraming salamat po sa pagkakataon ito no ito na siguro yung pagkakataon para manawagan po kami na wag po sana kayong magalit o wag niyo kagalit yung aming ginagawa dahil ito ho ay uh, para ho sa kabutihan ng lahat para matapos ho yung ma yung uh, pagkakahawa po ng uh, coronavirus tulong-tulong po kami rito ang kapulisan at uh, mayor po ng lungsod Mayor Francis Zamora po at ang iba pong mga health workers dito salamat po at uh, sana po please bear with us mga kapuso, ang hepe ng San Juan City Police, si Police Colonel Jaime Santos. Hepe, stay healthy. Maraming salamat. Magandang kapag po.